Bago po kayo mag-experience? O dati kasi yung department namin. Dati sa department yung lumipat sa nung nagsimula yung lockdown yung lockdown nung 2020. So kasagsagan nung nag-CCBA kami. So nung March nga na nagkaroon na ng lockdown, hindi natin alam pare-parehas kung ano yung gagawin. So maraming mga tanong na, paano na kami, Pangulo? Paano yung gagawin natin? Asan tayo kukuha ng ganyan? So mga ganyan. So doon na kasi biglaan na yung at hindi na makakayanin talaga na swerte na lang kung meron kang naiipon na pera na itabi. Pero mauubos at mauubos din Kaya talagang kailangan pumasok. Pero ayaw naman papasukin ng gobyerno. Diba? So, paano gagawin? Wala naman, kulang naman yung ayuda at hindi naman lahat ay nabigyan. Ang unang binigay nila parang mga 17 days. So, kasi doon, mga shifting naman, tapos mga 4 groups. Kaya kung yung susunod na nakuha namin ay 5 days, so a total of 22 days na paid quarantine leave, na kung titignan mo siya halos isang buwan. So yun, hanggang sa, yun nga, binabanggit ng management na yun din yung nakita nila sa amin na mukhang kailangan din naman na ibigay bilang tulong nila. Parang kung iisipin mo, pandemic nga. Parang hindi ibigay, no? Nakakapagtaka lang, kung saan dadalhin yung budget. Sana budgetan naman nila yung mga manggagawa kahit sa paid pandemic leave. Noong mga July, nagsimula na tayong sumulat sa CBA na baka pwede na nating pag-usapan yung sa nabinbin nating negotiation. Ako yung umiikot mismo o yung ibang officer na magsasalita doon saan na naka-megaphone sa loob ng kantin. Ang hirap lang talaga ng negotiation na ganun dahil parang andun yung hindi ka makapagbigay, iba talaga nag-uusap. So ang nangyayari na sumunod nung mga bandang October, okay na sila sa online negotiation naman. Di doon sa nung CBA, kasi talagang iniintay ng mga manggagawa yun kasi una, di yung increase. Pangalawa, kasi meron kaming signing bonus dyan. Kasi sabi ba, kailan ko papakinabangan yan, baka magka-COVID ako, so mga ganyan. So nakuha natin. Kaya naisara namin yung CBA namin. At ganoon naman natin sinasabi sa members pag ina-update natin sila. Kaya ganun sila kasaya nung Pasko. At least sumaya sila doon sa 2020 na yan nung Pasko. Ayun, maraming mga nagpasalamat doon sa mga members natin. Yung time na yan na masakit sa kalooban namin na kami ay iniintindi namin yung kalagayan ng mga manggagawa ng Nexperia at hindi lang yun. Dahil nung time na yan ay kasagsagan ng pagtaas ng COVID na manggagawa, yung spread ng COVID noon. Tapos nakuha pa nilang unahin yung ganong pagdalaw-dalaw na hindi nakakatulong dahil talagang halos matroma yung mga anak, yung asawa, naka-quarantine sa loob ng bahay pupuntahan. Kasi yung pagpunta nila, hindi lang sila ilan hindi lang isang tao, kundi minsan mga 3, 4 hanggang 6, may kasama pang barangay. Tapos nung una kasing mga pagpunta nila, mga nakasibilyan. So di sa atin naman, in-inform natin sa members at pinost natin sa All Nexperia Fight page yung ginagawang pagbisita ng mga pulis. Sumunod na pagpunta nila yung mga naka-uniforme na at may mga dalang baril. So parang hindi usual sa mga manggagawa na pupuntahan ka sa iyong tirahan, sa community, na may mga ganong pag-ikot. Imbis na dapat ang ginagawa na magbigay sila ng ayuda, pero yung pananakot pa yung naranasan ng mga manggagawa. Ganon din sa isang board member din, actually chairman ng women's namin, na yung mga anak ang madalas na napupuntahan, nakakausap. So sila ay umiiyak, na nai-intimidate sila, nahaharas sila
dahil yung klase ng pagpunta, kasi hindi mo pwedeng hindi haharapin naman. So, naapektuhan yung pag-online classes nila na mag-excuse para harapin sila dahil yung ang nanay nila ay nagtatrabaho at yung tatay ay nasa abroad. So, kung yung takot na binabanggit ng mga na may mga dalang kasing mga baril at naka-uniforme, di bukod sa mga house to house doon sa ibang mga officers and members, ako din ay pinuntahan sa planta. So, ang unang pumunta doon ay isang nagngangalang Medellin na dating manggagawa sa Coca-Cola, Santa Rosa. Curious kami ano ang ipinunta doon. So, ang ano naman doon ay hindi naman ibinigay yung ang tawag to, data, profile ko ng security guard. So, may mga nagtatanong din sa HR na iba't ibang mga may posisyon sa police and army. Sinasabi niya na hinihingi yung profile ng Pangulo. So sinasabi niya, DPA. Kung tutuusin, yung federation namin ang nagbibigay ng lakas ng loob sa aming mga manggagawa dahil sa December, 40 years na yung aming union. Kaya talagang hindi pa yan yung mga tao siguro o baka hindi pa nga mga pulis ang mga yan at hindi pa si Pangulong Duterte ay matagal na nakatindig yung aming union. At kung hindi dahil sa union namin na yan ay hindi magtutuloy-tuloy yung pagtaas ng sahod namin dahil wala namin kaming aasahan. Ilang beses lang naman nagkaroon ng pagtaas sa gobyerno para sa sahod. Kaya di sa amin, di talagang mahalaga sa amin yung aming union. Kaya sa kabila ng ginagawang panghara sa amin, ay patuloy pa rin kaming nagsisilbi sa aming mga manggagawa. Dahil nakikita natin yung pangangailangan at walang ibang tutulong din sa kanila, kundi yung kapwa din manggagawa.